bag. Hi guys, we are now in Coffee Republic. Welcome to Lakwacherang Jane. Welcome to yan yung mga X yan, X. Welcome to our world. So dito kami sa Coffee Republic. Magbabag-base tayo ng bag na Titi. Sige, what's in your bag? What's in your bag? Ibang content, ibang content. Mga utak-utak. Bag namin na dala. Kay Leon ng bag. What's inside? Wow! Pain relief. Pain relief? Panadol? Yes. Ilang naman? Me too. Okay, yan. Wow, Sino may gusto? may glucose talaga. Yun lang. Eh ano mo, bagong content mo. Ang gulo na natin. Ito, laman ng bag. Hello mga Lakwacherang Jane, and today we're going to have a new vlog which is what's in your bag. So I have here my friends with me and we're going to rate their bags. Oo. Mag-rate tayo ng bag nila. Okay, one by one. Sige, one by one. Let's start from With Ate Bim. Ate Bim. Ako, What's in your bag, Ate what's Bim? in my bag? Ano? Ang laman ng bag ko, eto, yan. Ang aking, actually, ano to, passport holder. Passport wallet siya, actually. Ginawa kong wallet. Ano pa ba? Ito, Panadol. Kasi Panadol? lagi masakit ang aking Ba't may mga ulo. Panadol kayo? Tapos, Girl Scout. Girl Scout? ito, yan. Kasi ang aking salamin, lagi ano na. Yan laman. Tapos ano pa ba? Ito, yan ang laman ng aking mga bags. AirPods. Balik muna natin kasi baka ma-forgotten. Ngayon pa? Tapos ano pa sunod? Dito naman sa kabilang ano, Dalawa pala yung ano sa niya, kabila. sisidlan. Yan, ito, kailangan yan. Sa mga Yes. panahon ngayon, yan. Kailangan ng mga ditol. Tapos, syempre, pag mga lakwachera, kailangan may naka-ready kang ano, cable for your Yes. mobiles, you know, to charge. And of course, hindi ito magagamit pag wala kang ganito, mga charger. Yan. Yan yung mga laman-laman. Tapos ano ba? Pag may mga tinga-tinga, yan. Yan, may mga floss ganyan-ganyan. pa. Tapos pag ngayon, mga panahon na to ngayon, ngayon, naninigas-nigas yung mga labi-labi natin. Kaya kailangan ng mga ganyan, yan. With gloss pa yan. May pa ganyan-ganyan. Shout out to what? Shout out to aloe vera. Baka naman. Tapos ano pa? Yan, mga ganyan-ganyan. At saka, syempre, hindi na mawawala yung ball pen. Yan. Yes. Oh, may stylus pa. At saka ano ba? Ready. Yun lang, wala na. Yun lang. Okay, thank you, Ate Bim. And next would be our second guest, si Mama Bear. And yeah, she's very special kasi first time namin siya makasama. Welcome back to my channel. Welcome to Lakwacherang. So ano bang content mo ngayon? What's in my bag? Introduce yourself muna, friend. Ako lang yung pinaka-sexy sa aming lahat, pinakamatangkad. Yes. Yan, masasabi mo yan na kitang-kita naman. Yes. Yes. Ano bang gusto mong mangyari? Anong laman ng Ano bag ba? mo, friend? Wala namang special. Baunan? Hanggang sa sakit ng ulo, importante. Out sa pain relief. Shout out. Baka naman. Yan. Pang Pain ano. relief, friend. Tapos, dito may set yan. Kanino to? Tapos, ano pa ba? Panadol. Baka naman. Oy, Panadol. lagi silang may mga tita sa Bahrain. Ano? Ready. Ano lang, salamin lang, ganyan, charge lang. Anong brand yan, friend? Mamahalin yan for sure. Oo, kasi walang tag, di ba? Tapos, ano pa ba? Ano? Yun lang, maliit na perfume, ano ba yun, ganyan lang. Sana all. Sana all, baka naman. Tapos, ano pa What's ba? inside your wallet? Ano ko to, Dutchan Gabbana to. Ano ba yung inside ng wallet ko? Wala namang inside, lahat outside. Wow. Yun lang, mga card and everything. Tapos, ito yung another card. Bango ng
Bako na pabango niya, Dolce & Gabbana. Baka naman. Shout out to Mami Ken. Yes. Shout out Mama Ken, Dolce & Gabbana, please. Please. Yun lang. Ito sa asawa ko. lang. Maliliit lang. Social LV ha. Char lang. Tapos yung sira kong cellphone for 2 years. Wow. Nandabagsak Years. ni. Nanabaksak ni. Nagbagsa? Yung John. Kaya taga John. May galit ako John. Yun lang, ipit lang, pa-cute. Yun lang, wala naman special. Ngayon, nahihingkit ang mga boys. Kasi inggit na inggit sila. Next, yan. Okay, so next ngayon ay si Madam. Madam Titi. Okay? Madam Tita. Hey guys, dalawa ang bag ko. First, pag nanay ka na, meron kang malaking bag. Siyempre. Dala-dala mo to lahat. Ayan, mga 3 days pa matapos. Ito to. Ito. Guys, pakainin ka muna si Liam ha. Oh, yan na yan. Di ba gumit Ganyan talaga pag nanay na. Okay, so, sige, saan go. ba tayo? Tingin yung spaghetti. Sige, Pag nanay ka na, no? actually dalawa ang bag ko. So, una tayo sa malaki. So, ito yung malaking bag. Okay. So, what's inside our bag? Extra jacket. Kasi malamig. This is for Liam. Extra jacket. Shorts. Extra pants. Maliligo siya, friend. Different. Ganito talaga ang dala namin every lakad. Lucky, no? Siyempre, kailangan. Thermos. Oh. Dede. Oh, diba? Ano pa ba to? What's inside? Gatas. Okay. Yan. Gustong papel na to. Ano ba yan? Resibo yan. Ang mga damit. Mostly mga damit. Damit ni Liam. Diapers. Huwag na yung personal bag na lang. Tapos, diaper. Short. Ano to? Bahay ni Liam. Yes. Wipes sa mouth. Para kay Liam po. Yes. Charger. Siyempre. Ano pa ba? Oh, sa mukbang naman. Mukbang na mukbang. Dapat yung pang social lang. ASMR. Mukbang. Ano pa ba? Improvised chopstick. Okay, tapos na tayo dito sa bag. Doon na tayo sa totoo. Sa personal. Doon na sa ano Doon na. tayo sa personal. Diyan na tayo. Ano muna Dito muna tayo sa labas. Yes. Dito muna tayo sa labas, ha? Baka What's dito inside naman. here? There is Receivables. rubber ng brace. Dala-dala mo yun, friend. Friend, kasi paglipat namin, friend, hindi ko na alam kung saan isusok ba. Makita ko. Huwag na mag-explain. Ganon? Oo. Tapos, pag mag-withdraw ka, syempre, hindi mo na pa alam kung saan. Kaya dito na lang din. Yes. Resibo. Parang ako na yan. Ano na, declutter na dito. Clutter. Resibo. Ang dami resibo ng bangko. On the other hand, yung Ang dami Ano resibo. yung mga papel-papel ko sa mga bag ko, transfer lang siya. Yung mga basura ng bag ko, transfer lang. Kung gagamit ka ng panibagong bag, transfer the basura to another bag. So, I have alcohol, don't be dirty. Yes. Ganito. Tagbao ko sa muna suko. Ayun na, nagmukbang na siya. Nagmukbang na niya. Nagmukbang naman na ingisa. Tapos, Minukbang na. Pakain ng bata. ito, mask ko to kanina. Tapos, hand cream, Okay. wallet, lotion, sa kamay. Sevomed. Yes. Moisturizing cream. Actually, mga sampon magdula. Baka naman, meron ka pa sample dyan. Ang dami kong mask. Baka used. Used mask. Expect to declutter Basura. friend. Basura. Ano yung basura? Use mask ka sa bag. Hindi ko namin ito ngayon. Salamin. Susi ng bahay namin at saka ng klinik. Lip balm. Oh, diba? Bekenemen. Bekenemen. Clarence. Okay, tapos na tayo sa first compartment. Hala, ang dami Second compartment. Wala, hindi kayo girl. Wala kayong supply. Ayaw mo. Hindi, kasi hindi na kailangan. Tapos, sa third compartment, hindi kayo nanay kung wala kayong yellow card ng vaccine.
Dala-dala ko na everyday. Para in case, dito lang siya. Yes. Dapat dito sa... Kasi nagpunta siya O, dati dati sa dito yan. clinic, hindi niya nadala. Hindi niya nadala. Oo, hindi ko ito dala eh, kaya dito lang sa bag. Another resibo, mag-withdraw. Di ba? Ang daming resibo ng mga Declutter. withdraw. Ibig sabihin madaming Declutter. pera na Yes. i-withdraw. Yes. Pitakan ni George. Pitakan, gusto niyo ba makita ang pitakan ni George? Puro resibo. Same kay Shoy actually. Yes. Yan talaga. Tapos, may band-aid. Very good. Yes. Ano lang nilagyan ng bag? Ako din, may band-aid ako sa bag. Ano ba to? Hindi na niya alam. Divorce paper. Divorce paper. Mga ano to? Resibo ng padala. At hindi, ano to, mga... Ano ba to? Resibo? Friend, 5 minutes ka na, friend. Last ka na lang, ha? Ang dami yung Friend, edit mo yan. Siya na lang talaga last kasi wala mo. Last, Antok na. meron akong mask. Mask. Mask na, not used. Okay? Nagbibenta ka ba, friend? Oo. Hindi, parang... Feeling ko ano to, scammer ka. Maliit na mask para kay Liam, tapos another mask ko. Naka-4 bucks na. Kasi hindi ko alam bakit ako may sobrang na para sa tayo sa loob yun. Shoutout sa GSM. Oh, yes. Ibig sabihin, kailangan mo uling mag-ano. Oh, benefit pay na lang. Benefit pay. Tapos meron ako hair gum. Para sa buhok. Grabe. Ano ka? Bilag ba Lagi siya. yan? Lagi. Maliligo ka ba, friend? Oh, mahilig ako mag-hair gum kasi nag-hair fall ako. Tapos mga resibo ng padala. Oh, shout out mga padala sa Pinas. Ito na lang yung ano natira sa akin. Baka naman. Kaya naman. Yun na, wala na. Resibo. Resibo ulit. Resibo ulit. Oh, wala na, ikaw na. So, next natin is si Sheila. So, medyo malaki-laki din yung bag niya. Charla. So, let's wait for her. Yes. Lahat ng kaldero. Wait lang, friend, ha? Hi guys. Hi guys. Hi, gosh. Tanggalin mo yung mask mo. Hi guys. Ayun yung kilala. Hi guys. Welcome to channel. So, ano bang gusto ni Jen? Channel of Bag raid. PFC. Maraming compartments. BS. Ito yung mga damit friendly. Ano po lang. Nothing Sige na, go. special in my bag. Yes. Wow. Nothing. Wala talaga. Ipaliwanag mo kung ano yan. O, sige, ano yan? Alam niyo naman na siguro kung ano to. Wallet. Wallet na maswerte. Wallet na maswerte. Mga card and Mga everything. kayamanan. Okay. Wow. May cash. Buti pa sana all may cash. Kasi wala nang laman. Nandito na. Na-withdraw na. Tapos, of course, Sanitizer. wala natin Friend, ikaw bang nag-bag raid? Ikaw na. Ikaw nga. Tapos, of course, kailangan natin to kila slide. Wala. Yan, yan. Naiwan ko pala yung nail cutter ko. And then, cell phone. Cellphones, lipstick, Zuze. Sude, Jose. Na cutter. nail cutter. Ewan ko kung ano ba. Hinahanap mo yung nail cutter. Hindi, Ay, alam. may Meron salary. ako nail cutter Hindi, para sa... may salary si Mag-aaway na yan. dinala niya yan. Another lipstick. Lipstick. Wala na. Wala na. Yan na. Ending. Doon natapos yung bag raid namin. Wala ko ba ng bag raid? Ha? At inside your bag. Ako din? O sige daw. Wait lang. Oh, nothing special din. Ako pala sila ko sharing Jane. Okay, paki-zoom. So yes, Dati. shout out sa ex-zoo. Baka naman. Sanitizer baka naman. Kasi maano. Tapos, yung... Walang naman. Oy, meron din akong ano. Meron ba din yan? ako mga cards at konting cash, Charla. Yeah. Pakita yung cash. Patingin ang cash. Meron din akong loperamide. Wait lang, hindi kita. Parang Loperamide. ka mo. Ay, ito pala, shout out kay Ate Joyce. Galing to Australia. Say na all. Tapos Hindi loperamide. niya binigyan ako Yes. dapat. Saka ang kanyang favorite na hipag. Right. Tapos ano pa ba? Resibo ulit. Padala. Yung resibo niya, pinabayad niya yan sa kanilang kono. Wow. Sana oil. Sa kanilang kono. Tapos ito, galing kay Ate Bean. Thank you. Tapos keep it.
Fit. This is from Korea. Korea. Sana oil. USB. Wow. Pakmees yung bag mo. Wala lang, baka kailangan ko ng resume. Tapos, itong, Vaseline na lip gloss. Baka naman. Baka naman, kasi winter ngayon. Tapos, Ano yan? sample. Sample? Baka naman. And, susina, baha. Bye. That's it. That's it. The burhama. Okay. Oh, hindi masyadong girl. Okay, tapos na. Cut. At dyan po nagtatapos yung what's in our bag. That's all. Bye! You learned something. Bye. Ang mga boys nagva-vlog din. Sige. Hello! Andito na naman kami sa ibang location. And kakain po kami, pero may humabol. May isa kaming friend na humabol. At ito ay si Madam Joyce. Sa Ate Joyce. pinakamayaman sa pinakamayaman. Yes. Pinakamaraming credit limit. Yes. Credit limitless. Unlimited. Actually, unlimited. Unlimited. She's holding a black card. Wow! It's not true because my card is blue. Sige. Wait lang. Ito na. Inside your bag. What's inside my bag? What's your bag? What's your bag? Is very it's very expensive. It's not like this. This is very expensive. Not cheap. This is very cheap. Expensive. Yeah, that is more expensive. And Okay. nothing is interesting here. I have wallet. This one is Leather, pure leather. Yes, She's very madamot. She does give me this. pure leather. This is from the Carabao. Carabao. This is just bought from the Down It's under. not from City, but it's like from SM. What's inside your wallet? What's inside your wallet? It is Black card. how many credit cards you have? I saw the black one. This is the black one. Oh, 082. And I have this. And what else? And I have carry 4. Carry 3. And I don't have money. She's a cashless. Wow. Cashless person. But there is 10 BD. Uy, ano ba? Now food coming. And then, I have this, the alcohol. Okay. And I have the car key. I have the Mask? the used mask. Used, yes. And also, I have a lipstick. From From Vatican. Vatican. Sana all. Sponsored by Vatican. Vatican. And sana all. Sana all. And I have this hand cream. Sana all. This is sale from Body Shop. And I have this lip gloss. This is 7 men. Level up, not labelo. No, it's not effective for me. Really? Pangatol ng lips. Sensitive. Sana all. This is effective for me, the 7 men. Pahingi din kami. And the resibo. And nothing. Ball pen. Yeah, that's Always it. ready. Nothing more. We want to see how much the laman of your card. Yeah. How much? The limit. How much? No, not. You cannot tell because You cannot tell. I can tell the code. The password. Password. No, starts with 0. Zero. And with 2. 0 and 2. Yeah. So that's it. Okay, thank you.